Hi mga kaplantita! So for today's video, gusto ko na rin i-share sa inyo yung journey ko sa pagiging plantita. Nag-umpisa lang talaga ako sa pagiging plantita 3 years ago. So, 3 years ago kasi, yung office mate ko, nagdala siya sa amin ng avocado. So, yung avocado na yun, nasarapan talaga ako dun sa variety ng avocado. So, sabi ko, hiningi ko yung buto. Sabi ko, itatanim ko siya kasi gustong-gusto ko yung lasa niya. Nung, ganun kasi ako eh. Nag-umpisa nga doon sa avocado na kapag nagustuhan ko, sina-challenge ko yung sarili ko na itanim siya, especially kung seed siya, sina-challenge ko yung sarili ko kung kaya ko siyang patubuin. Actually, ayan o, may mga napatubo rin ako out of seeds. Ayan eh, yung mga, yeah, madali lang naman patubuin yung mga papaya. So, yun nga, nag-umpisa talaga ako sa avocado. Siguro, I don't know exactly kung 3 years ago or 5 years ago ko siya itinanim. So, ito yun, ipapakita ko sa inyo. So, ito yung aking avocado tree. Tinanim ko siya maybe 5 years ago. Siguro pinakamatagal na yung 5 years or 4 years ago. So, out of seeds, itinanim ko siya kasi nga nasarapan ako dun sa bunga talaga niya. Kaya hiningi ko yung buto, sabi ko itatanim ko kasi nga masarap siya. So, ang sabi nung iba, kapag daw nagtanim ka ng avocado seeds, it takes daw 15 years or 12 years bago siya bumunga. Pero, hindi ako naniwala. Ang sabi ko na lang, okay lang na abutin siya ng 10 years, 12 years, 15 years. At least meron akong puno na after 15 years, magkakaroon ng bunga. Pero, napatunayan ko siya na hindi naman talaga kailangang umabot ng 15 years or 10 years para mamunga ang isang avocado. Kasi, ito na yung proof. Ito yung aking avocado. Napakababa pa niya. Ayan, oh. Kayang-kaya ko siyang abutin yung kanyang mga bulaklak ngayon. Kasi nga, feeling ko, nasa 4 years or 3 years pa lang siya. So, ganito siya. Marami siya ngayong bulaklak. Although, hindi ko alam kung matutuloy na yung magiging avocado na talaga siya or bulaklak lang. Pero at least, alam ko na anytime pwede na siyang mamunga. Pero actually, ito. Itong isang to. Talagang avocado na talaga siya. Kung magtutuloy-tuloy. Ayan. Andun pa. Ayan pa. So, ito ang nagpa-certified plantita sa akin. Ang mga avocado. So, after kong magkapagtanim ng avocado, nawili na ako magtanim ng iba't iba pang seeds. Sina-challenge ko yung sarili ko na magtanim out of seeds kung kaya ko siyang patubuin. At mostly ng mga tinatanim ko ay napapatubo ko naman. So, ganito lang siya kababa kasi nga bata pa siya. Pero thankful ako kasi kahit bata pa siya, nag-bear na siya ng fruits. Ayan. Ito siya. Na actually, na tinanim ko siya sa labas ng aming gate. Ayan, ito yung aming, sa labas ng aming bakod. Ayan yung bakod namin. Pumasok na lang siya dito sa loob. Ayan. At medyo marami siyang bulaklak ngayon. At sabi ko nga, dahil nawili na ako magtanim ng mga seeds, ito pa yung mga ibang naitanim ko. Yan, meron ulit ako ditong avocado. Tapos, meron ako ditong rambutan. Ayan sa labas, meron din akong guyabano. Meron din ako ditong papaya. So, hinahagis ko lang yung mga buto niyan. Tumutubo naman siya. Actually, hirap ako magtanim dito kasi syempre nasa syudad ako.
wala ako masyadong space. Ganito lang kasi yun, no? Ito yung sa loob ng bakod namin. Wala talaga dito kasi puro semento talaga ito. So ang ginagawa ko ay ano, gumawa, nilalagyan ko lang siya ng lupa, tinambakan ko lang siya, tapos tinataniman ko siya. So yung mga napatubo ko out of seeds ay yan, ito langka, tapos ito ay lemon, ito ay balandan, ito ay rambutan, ito naman ay lansones, at ang isa sa mga huling napatubo ko na super akong masaya ay ang apple. Ito ang Fuji apple.